Good day guys, Hatch Fix and DIY. Guys, today po mag-install tayo ng LED sa ating reverse light. So ito po ang ating tail light at ito po ang ating LED bulb na ating i-install. Ayan. Ayan po, sa ating reverse light. Ito po ang ating reverse light. As you can see, halogen type pa yung bulb niya. So yan yung papalitan natin ng LED. So ngayon, ang tanong, bakit papalitan natin siya ng LED? Kasi guys, ang LED ay mas maliwanag siya compared to stock halogen bulb. So since this is a Suzuki Celerio, ang type ng kanyang bulb ay ayan, okay, single contact. Yung code nito I think 5116, no, kasi yung double contact is 5117. Yung dalawa yung dito pang brake light. Okay, T10 type yung kanilang socket. Sa atin hindi, bulb type talaga siya. So ayan, yung sinasabi ko kanina na single type, single contact. Yan, iisa lang yun nandito sa gitna. Single contact means kasi iisa lang yung kanyang ayan, yung strand, yung ilaw, compare sa taillight na dalawa kasi yung strand niya eh. Kapag nag-park ka o naka-ilaw ka, iilaw tong taillight, tapos kapag tinapakan mo yung brake, mas lalakas yung ilaw niya. So may dalawang strand, may dalawa siyang ilaw doon sa loob. Kaya kailangan niya, kaya siya single, double contact. So ngayon guys, install na natin. Let's begin. So guys, ito na po, natanggalan natin. Ayan. So ito po yung sinasabi kong clips. Ayan, itong puti tsaka ito. So yan yung maglalak dyan, no? Beware po tayo sa pag-hulbot na ito, pag-hablot, sorry. Kasi baka mabali ito, hindi siya mag-lock, no? Maalog na to eh. So ngayon ang kanyang yan. So yung reverse light is nasa ilalim. Yan, dito natin kukunin. So pipihitin na natin ito siya ng counterclockwise. Yan, hindi siya matigas. Yan, tigas niya. Kailangan ng dalawang kamay. So yan po. Bali, isang hablutan lang to. Ngayon, iikutin nyo to. Yan, counterclockwise pa rin. Pero ipupush nyo muna yung bulb. Yan, pupush nyo po, ilalim. Push, tapos counterclockwise. Yan. So, kasi may lock siya dito. Ito yung naglalak niya. Yan, kapag twist nyo. Tinwist nyo, no? Kapag inikot nyo. Okay. So, nasan yung muna natin yun? Okay, ito ang ating LED. Ayan. Ialatan muna natin. So, okay. So, ngayon, ito na siya. Same pa rin yung procedure kanina. May pupunasan natin, no? Para hindi siya malabo pag milaw. So, ayan. Same procedure pa rin kanina. Pag in-insert natin yan, meron kasi yung dalawang magkabilaan. So yun yung ipapattern mo dito. Ito, yung parang meron siyang cavity dito sa gilid. Yan. Pupush mo. So i-push mo. Tapos pa-clockwise. Yan na, ulitin ko. Push, tapos clockwise. Yan. So para mag-lock siya. Ngayon naka-lock na. Hindi na siya malalaglag yan kahit mag-vibrate o tuman kayo sa lubak. So ngayon, before nyo siya i-insert, make sure nga na malinis yung Panasan natin using our t-shirt. Okay lang naman. Labanan na natin itong t-shirt natin. Yan. Panasan natin yung t-shirt para hindi mag-moist yung kanyang lens. Yan. So ngayon, ganun pa rin yung procedure. Papasok natin. Kanina pa counterclockwise, ngayon pa clockwise na yung paglalak na ito. Yan. Okay. Yan. Pwede na yan.
Okay, yan. So meron siyang arrow dyan. Oh. So yan yung arrow niya. Yan. So it means nag-lock na siya. So ngayon, ito na yung itsura niya. Yeah. So susubukan natin ito mamaya. Test natin. Okay guys, yan. Balik na natin yung kanyang bolt. So ngayon, ang paglalak nito guys, huwag masyadong ligpit, baka mabiyak yung kanyang plastic. Okay lang, konting pwersa lang. Okay, good. Yan, konting pwersa lang. Ngayon guys, dito naman tayo sa kabila, sa right side. Same procedure pa rin guys, bali ganun din. Tatanggalin yung kanyang mga bolts. Tapos, yan. So, ganun din. Magpapalit din tayo. Ganun din, same procedure ang pagpapalit sa likod. Yan po guys, na-install na natin. Ayan. So iti-test natin siya mamaya. No? Medyo maliwanag pa kasi ngayon. So iti-test natin mamaya.